Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG office sa Legazpi City Branch. Door number 8, our site Legazpi City. Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng DOC Alternatibo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang DOC Alternatibo A to J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa DOC Alternatibo at A to J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng DOC Alternatibo at ng A to J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine. Welcome dito sa palatuntunang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala na magtitiis ng sakit kung hindi maangkin ang kagalingan na walang maintenance medication na synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangalaga ng kalusugan. Ito ay panapatunayan na ni Doc Alternatibo, founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Edgar Luzada Dilibo, kasama po yung ating co-founder, co-inventor, inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot, kasama ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, Doc Deans Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing. Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe. Mga Gawa, talata 16, kapitulo 25. Datapwat ng maghahating gabi na si Pablo at si Silas ay nagsipanalangin at nagsiawit ng mga hino sa Diyos nang sila'y pinapakinggan ng mga bilanggo. Nakasulat po yan sa Mga Gawa, talata 16, kapitulo 25.
Ito'y nakasulat at marapat na sa buhay natin, mga kadok alternatibo sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo. Doc Alternativo Newscast. Magandang araw, kumusta ho? Sa lahat ho nating mga taga-subaybay, dito na naman tayo, mga kadok alternatibo para sa tamang gabay tungo sa inyong malusog na pangangatawan. Hindi masakitin kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effects. Kaya ikaw, kaibigan, na nakikinig ka, maligayang pagsalubong sa bagong taon 2024. Ilang oras na lang, malapit na naman ang pagsalubong natin sa bagong taon. Panibagong taon, mga kababayan, bilang isang magulang, mahalagang isama natin sa ating paghahanda kung paano ba sasalubungin ang bagong taon na ligtas para sa ating mga anak at sa buong pamilya. Kaya yung Dok Alternatibo, ako'y naniniwala na malaki pong naiambag na mga impormasyon sa lahat ho nating mga kadok alternatibo na nakikinig sa kasalukuyan. Dahil hindi natin na maiiwasan dahil ang iba'y gumagamit ng mga paputok dahil sa paniwalang maitaboy nito ang malas at masamang espiritu. Hindi mawawala yan tuwing bagong taon, mga kababayan, ang paggamit ng paputok ng mga Pilipino. Gayon din ang pagsindi ng mga fireworks na nagpapaliwanag at makulay umano ang pagpasok ng bagong taon. Pero, merong pero. Ang paggamit nito'y kaakibat sa banta ng ating kaligtasan. Lalo na ang maliliit na bata, huwag hong magkukumpiyansa. Wala pang muwang sa peligrong maaaring maidudulot nito, mga kadok alternatibo. Para maiwasan ang hindi kanais-nais na epekto at peligro na dulot ng mga paputok sa iyo. At kaya, kay baby, narito ang mga paalala para ligtas ang pagsalubong ng bagong taon kasama po siya. Kaya inilaan po ng Dok Alternatibo ang mga formula na epektibo na makakatulong sa lahat ho nating mga kababayan na may iniindang problema. Isa na po dyan, huwag kaligtaan ang pag-inom ng ating activated charcoal capsule. Hindi ho rin natin naiwasan dyan ang sarap naman yung malutong na lechon. Ilangan naman titingnan mo yan. Selebrasyon, ang kailangan ho natin na unahin natin muna yung ating sarili. Walang problema dahil selebrasyon yan. Pero meron tayong alternatibong mga pamamaraan upang maiwasan po natin yung ating karamdaman. Nandyan yung ating mixed and herbal coffee with activated charcoal. Kaakibat rin dyan, mga kababayan, huwag ho nating kaligtaan ang pag-inom ng 1-2 litro na tubig, katumbas po sa 8 basong tubig sa punto na hindi ho kayo madidehydrate. Kasi kapag ganitong punto, merong mamumunga ho yung kulang na tubig sa ating sarili. Kaakibat yan yung tinatawag nating constipation. Mahirapan ho tayo magdidispose sa ating dumi. Kung meron ka ng constipation, hindi ka na
nakakatulog dahil magsama kasi itong karamdaman na ito. Now, paano natin i-address yung pag-inom ng tubig? Remember, mga kababayan, 80% sa ating katawan is water. 20% lamang yung minerals, yung mga kaakibat na carbohydrates, napakataas na content yung tubig. Kailangan ilagay natin sa ating sarili na yung tubig hindi ho natin makakalimutan. Lalagyan ho natin ng fulvic minerals para ika nga maging balanse ito. Lagyan ho natin ng depensa ito, yung ating Doc-F Magnesium Ascorbate kasama po yung Doc-F Turmeric Powder. Kung meron kang kalamansi, katasin mo yung 8 kalamansi, huwag nyo lang isali yung buto. Ihalo doon sa tubig habang nag-i-enjoy ho tayo. Nandyan yung ating matinding depensa na nakakatulong, kumbaga, papalakasin yung ating immune system at ipapalabas yung masasamang lason na may malaki pong responsibilidad na tayo'y magkakasakit. Kaya kung ikay nakikinig ka, huwag magpapakawala ng fulvic minerals. Kakibat ito'y para meron ka ng butika sa iyong pamamahay. Mangyari man kung meron kang simpleng sakit na dinaramdam, mainom mo agad at makakatulong sa buong pamilya nyo, mga kababayan. Isa na namang membro ang nagtuo-tuo habang sinubok ang pagsunod sa ating itinuturo dito sa programang Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Narito po ang kanyang testimonya. Ako po si Gorgonia de la Cruz, mas kilala ako sa Gonyang na Palayaw. 68 years old na po ako at ang aking pong problema ay talagang lumabo ang aking mga mata. Nagpunta ako doon sa doktor at ang gusto ng doktor operahan na to. Ang ginawa ko, nagpunta ako ng Tarlac dahil wala pa dito noon Tarlac. Ang ginawa ko, na-interview ako doon, sinabi ni doktor na yung magpatak na lang ako ng eye solution na every 2 hours. Ano nangyari, ma'am? Talaga pong lumabo ang mga mata ko. Sa pagkaon, Lord, paano akong maglilingkod sa iyo? Kasi lector commentators po ako dito sa Paris ng Talavera po. Sa Talavera, St. Isidore Paris, Diocese ng Cabanatuan. Yeah, so... sabi ko, Lord, paano ako maglilingkod sa iyo kung ganitong malabo ang mata ko? Yun nga po ang ginawa ko. Every 2 hours, nagpapatak ako. Ngayon po, nakakakita na ako. Hindi nahihirapan pa ako pagka may salamin. Natanggal ko na rin po yung salamin. Kaya yung mga kasamahan ko sa simbahan, madalas silang umorder sa akin ng eye solution dahil ako mismo sa sarili ko ang buhay na patotoo. Malaki ang pagbabago? Malaki po ang pagbabago talaga. Ngayon po, ako nag-high blood, nag-200, 135 ako. Okay. Pagkatapos pero wala akong nararamdaman. Ang ginawa ko naman, uminom ako ng fulvic minerals at saka yung magnesium. Tuwing pagkagising ko sa umaga, yung 8 basong tubig po ang aking inom. Ngayon, pagka ako'y nagpa-BP, 120/70. Wow. Kaya normal po. So malaking pagbabago. Malaki pong pagbabago. At pagkatapos yung pong, kaya ngayon lahat naman po kumisan, di ba, malilimutan tayo dahil may edad na. Nag-best milk ako, saka B-complex, at saka yung, kumisan sumasakit ng sikmura ako kasi dahil pag umaga inom ka na ng tubig, sinasamahan ko rin po ng corn coffee. Wow. Ma'am, ano yung magiging mensahe mo sa lahat ng nakikinig ngayon, yung meron pang nagdadalawang isip, ma'am? Ang masasabi ko po, huwag na po kayo magdalawang isip. Gumamit na po kayo. Ito'y talagang tunay na karanasan ko. Na talagang sa sarili ko. Na ooperahin na lang yung mata ko. Inihingan ako ng 34,000. Wala naman ako noon. Nagpa-check up nga lang ako. Wala namang ginawa yung doktor. 1,800 ang binayad ko So, dito sa Doc Alternativo, Dito sa Doktor Alternativo, talagang una si Lord.
Tapos yung pananalig ninyo na kayo'y gagaling. Yun Ma'am, lang. malaki yung pagbabago sa sarili nyo. Nagninegosyo na kayo ngayon. Opo, nagbebenta po ako ng mga Produkto dito. doktor. Yung lahat po, yung Mahaplas na yan, yung lahat dahil ginagamit ko po yan. Yung eye solution, yung B-complex para dun sa mga nag-uulyanin at saka yung sa may edad na, siyempre yung pong ating mga buto. Ayan. At saka isa pa po, hindi naman natin maiwasan na tayo kumain at pagka may nangumbida sa atin, kaya meron po akong activated charcoal. Ayan. Umiinom po ako noon. Ma'am, saan ba na yung store nyo? Ay, doon lang po ako sa bahay. Sa bahay, saan ba na ho, ma'am? Sa Road 5, Villa Rupina, Pag-asa, Talavera, Nueva Ecija. Okay. Ma'am, pakisaysi uli yung kumplitong pangalan natin. Ang kompleto ko pong pangalan ay Gorgonia Bulanadi de la Cruz. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline 0946-967-3211. Uulitin ho natin 0946-967-3211. Yan ang prueba sa kaepektibo na itinuturo natin sa Doc Alternativo. Kaya, ikay na nakikinig, puntahan po ninyo ang pinakamalapit na mga branch ng Doc Alternativo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternativo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternativo A to J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternativo at A2J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternativo at ng A2J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline 0946-967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211. Ang Doc Alternativo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit, hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs at maiwasan ang komplikasyon. Kaya ang napaka-importanting makausap kayo personally dyan sa branch para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. Libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance, magpa-register po kayo dyan sa mga branch ng Doc Alternativo. Kaya yung ating mga taga-subaybay ho ngayon, magre-resume yung serbisyo
ng Doc Alternatibo this coming January 2, 2024, mga kababayan. Huwag hong magdadalawang isip na subukan ang epektibo na formula ng Doc Alternatibo. Ako'y naniniwala na malaking maitutulong ito para papalakasin yung ating immune system at lilinisin yung latak ng lason na siya mismo ang pinakamalaki na responsibilidad kung bakit tayo nagkakasakit. Yan po ang isang mensahe na ating ipaparating sa lahat ho nating mga taga-subaybay. Doc Alternativo Newscast. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline 0946-967-3211. Uulitin ho natin 0946-967-3211. Ayan, napatuloy tayo sa ating mga kababayan na nakikinig ho dito sa ating programang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Isa po sa nakikita ang pagbabago kapag hindi natin nadidipinsahan yung nahirapan ho tayo na tunawin at nagtungo sa tinatawag ho natin na karamdaman, partikularmente ito yung hindi natutunawan. Now, sa ganito nga punto, kapag hindi na po kayo natutunawan, mas mainam ang abilidad ho ng mga formula ng Doc Alternatibo na may malaking maiambag sa iyong problema. Inuman na po natin ng ating Mexten Coffee with activated charcoal. Hahaluan ho natin yan, isang kutsara, ilagay ho sa mag, lagyan ho natin ng Doc F Salabat powder ng Doc Alternatibo. Haluan ho natin ng tinatawag nating corn coffee, isang kutsara, lagyan mo ng mainit na tubig, inumin mo 4 na beses sa isang araw. Yan ang may malaki pong kagalingan para sa ating sarili. Katumbas rin, inuman mo ng activated charcoal capsule. Available po yan sa ating mga branches ng Doc Alternatibo. At saka, sundan mo agad ng modified cleansing. Ibig sabihin, tapos sa grabing kainan, kailangan ho natin nalilinisin sa pamagitan ng cleansing formula ng Doc Alternatibo. Ito'y maituturing na epektibo na nakakatulong sa ating karamdaman. Nandyan ang ating liver cleanse. Ito'y malaking maiambag upang linisin yung ating atay. Remember, kaibigan, yung chemical factory ng ating katawan, yung atay. Yan po ang isang malaking trabaho sa ganitong mga panahon. Nandyan rin yung ating Doc F Kidney Cleanse. Mabisa po yan para lilinisin yung tinatawag ho natin na ating kidney. Nandyan din yung ating colon cleanse para sa paglinis sa ating colon, sa ating bituka na meron pang mga latak ng lason. Kailangan mailalabas yan para hindi ho magkakaroon tayo ng karamdaman. Kung humihina na yung iyong katawan, kailangan ho natin ng Doc F Immune System Booster Capsule. Available po yan sa ating mga branches. Kasama po ang pag-inom ng Doc F Esqualene. Nakakatulong yan para papakainin yung ating puso upang hindi ho papalyar sa kanyang trabaho. Doc Alternativo Newscast.
Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline 0946-967-3211. Uulitin ho natin 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast. Boy no mga kaibigan, na patuloy tayo sa lahat ho nating mga taga-subaybay ng ating palatuntunan. Huwag hong magatubili. Remember, yung ating mga branches is bukas. Magre-resume po ang kanyang serbisyo this coming January 2, 2024. Sa lahat ho may mga iniindang problema ho dyan, na alam ho natin na marami na po kayong iniinom, pero wala pa ring pagbabago. Ako'y naniniwala itong formula ng Doc Alternativo sa loob lamang ng 7 araw may pagbabago ang mangyayari sa inyong sarili. Huwag mo nang maniwala. Kailangan lang po natin dyan yung ating paniniwala. Kaya aking tinatawagan yung may mga karamdaman ho dyan na marami na pong ininom na gamot, wala pa ring pagbabago. Kailangan maintindihan ang tunay na gamutan, itong holistic na pamamaraan. Ibig sabihin, hindi lang po yung katawan ang ginagamot, yung kanyang emosyon gagamutin, yung psychological at spiritual. Yan yung trio combination para matulungan ang isang may mga iniindang problema. Kaya kababayan, ikaw ay nakikinig ho sa kasalukuyan, huwag na pong magpapatumpik-tumpik. Ibigay po natin yung ating sarili. Sarili, desisyonan mo na ang iyong sarili dahil ikaw mismo ang may malaki pong responsibilidad na gusto mo pang mabuhay at magserbisyo at matulungan yung mga minamahal natin sa buhay. Ang napakasaklap natapos mo na yung trabaho, nagre-retire ka na, delikado dahil hindi mo mai-enjoy yung retirement pay mo, nauubos na lang sa kami-maintain sa sakit mo. Bakit? Kailangan bang i-maintain yung sakit? Ano bang pipiliin natin mga kababayan sa mga minamahal nating taga-subaybay? I-maintain yung sakit o i-maintain yung good health? Ang gold health, yung i-maintain mo, ito yung pipiliin mong formula ng Doc Alternativo. Doc Alternativo Newscast. Hoy na mga kaibigan, mga ka-Doc Alternativo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong ka-Doc Alternativo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat. Doc Alternativo Newscast. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one. DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos.